itong araw na ito po ay hindi lang para sa mga biological mothers natin or yung mga talagang nagluwal sa atin dito sa mundo at yung mga nagluwal sa inyo sa mundong ito, kundi para din po sa lahat ng kababaihan na mayroong puso ng isang ina at nag-aruga sa mga bata na kahit na hindi naman galing sa kanila, itinatrato nila na parang mga anak nila. And guys, so I'm picking up the flowers for Mother Dear. Dito ko sa bahay niya. And katok tayo. Hi! Oh, bakit tulog? Wow! Promote na to. This is Bloom's Flowers, right? Bloom's Flowers. Bloom's Flower by Geraldine. Bloom's Flower by Geraldine. As you can see. Ako, pila. Kayo pala. Ayan. See how beautiful these flowers are. So, nagbebenta siya ng mga flowers and it's already organized and arranged. So, it's a very good deal, and at the same time, the flowers are really nice and fresh. So, ito, pakita natin. Tulungan natin i-promote. Busy. Busy. Wow. Yan. Yan guys, so ito yung in-order natin from Bloom's Flower by Geraldine. So she's a new friend that I met, and ito yung isa sa mga designs or decorations, flower arrangement na ginagawa niya. And sabi niya, she just started last February and then somehow nag-boom. So yun, talagang kapag may talent ka and you're dedicated to it, talagang may patutunguhan. So ayan po, look her up on Facebook. It's called Bloom's Flower by Geraldine. Lalagay ko po dito yung picture ng Facebook account niya para matingnan ninyo. Tingnan din ninyo yung mga flower arrangements nila or niya, kasi siya lang yung gumagawa. So for any type of occasions, mga anniversaries, mga ganon, napakaganda po ng arrangements niya. And yun, worth it yung pagbili ninyo sa kanya. So hopefully magustuhan ni Mother Dear. Ito, hindi niya alam. Nagbibihis pa yata siya kanina, iniwan namin. Nagtataka na yun kung saan kami pumunta, but she's in for a surprise. Happy Mother's Day! Sabi ko, iniwan na ako. Hindi man lang nagsasabi. Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu. Thank you. Thank you. Thank you. Welcome. Iniwan ako na lang. Hindi ako inintay. Ano ba yan? Happy Mother's Day! You. Pinick up namin para ma-surprise ka. Oh, salamat po. Thank you, Papa Jesus. Oh. Hello, Nay! Meron akong bulaklak, Seni, Pare, Arusli, Lolit. Pres ang aking bulaklak. Ayan. Oh.
So, nag-stop over muna kami sa Sima Road as usual. Dito lang naman kami lagi pumupunta. And kain lang kami ng hotdog on a bun. Mabilisan lang kasi maalis din naman kami. And maglalakad-lakad but it's already 12 o'clock. So, mamaya either early dinner or late lunch kami. So, for now, yung mabilisan quick bite na lang muna. Outlet mall. Yan. So, sa mga nanonood ng mga vlogs ko pag gumagala kami every Sunday, suking-suki na kami dito. At suking-suki na rin kayo na nakakapasyal dito. So, kahit na hindi karamihan yung nakabukas dito ng mga stores, bumabalik pa rin kami dito, not only because mas less expensive, but at the same time yung mga nakabukas pa dito ng mga stores, yun lang din naman talaga ang gusto din namin. So it doesn't matter for us na maraming nagsasara kasi bukas pa rin naman yung mga pinupuntahan namin. Kaya tara, pasok tayo. Ano ang gusto mo dyan, Beth? Titingin ako, wala na eh. Oh, yeah, that's cute. Konti lang yung inana namin. Wala masyadong appealing. Marami online. Pero yung nandito na naka-display, hindi namin feel. Kaya balik na tayo. Tsaka siguro hanap tayo ng makakainan. Kasi pag Mother's Day dito, pag may mga okasyon, kailangan mo magpa-reserve ng seat. At busy lalo na pag Mother's Day talaga. Iba pag Mother's Day. At Valentine's Day din. So, hindi pa namin alam kung saan kami makakakain. So, we are gonna have our late lunch, early dinner at Olive Garden Italian Kitchen. And this is one of the favorite restaurants, one of our favorite restaurants na pinag-orderan or nagda-dine-in kami. They have a lot of really good pastas at ang pinaka sikat sa kanila is yung salad nila tsaka yung salad dressing. So, dito tayo mag-suspend ng Mother's Day date.
Di ba ba ako? Ay, sorry. Ano ka ba? Akala ko tinatanong mo lang eh. Sige. Hello. Hello everybody, mga sister, brother, at mga anak ko. Hello everybody. Happy Mother's Day sa mga kapatid ko. Sa lahat ng mother. Kumusta na kayong lahat dyan? Pamangkin ko, apo ko, lahat kayo. Kumusta kayong lahat? Sana kayo yung mga bagong silang, sana'y maging magagandang buhay. Matalino, Diyos, mababait. Ang mga apo ko. Okay. Ampi, nandito kami ni Kat, nila Kat. Nakain kami. Okay. Makikita mo yung mga picture ko. Madami bulaklak. Okay? Lagay ko, sabi ko, Diyos ko, sana meron akong makulapan. Ay, Diyos ko, intayan naman ako ng intay, mag-aalas 4 na yung wala. Happy Mother's Day! Hello, may naman ako dito. Ba't mainit? Galing sa kotse. Open si Oh, Happy Mother's Day! Babe! Sali ako! Kain muna tayo bago bukas. Thank you, anak. Thank you! Seafood already for... Seafood? Yeah. Huwag mo na ako shop na ako sa pinili ko. Alam mo, hindi Yes. ko. Eh, ba? Ito ba yun? Yes, please. Yes. Ito ba yun? Seafood? That's good. Thank you. That's good. That's good. Okay. Yeah, that's fine. Okay. Thank you. Okay, happy na? Okay, thank you. Picture Sa lahat sa food. Ano? Okay, 1, 2, 3. Di ako nga may sorpresa din ako eh. Meron sulat yan. Masano mo na yun. Mom, baby. Thank you. Okay. Ah! Ito ba yun? Ito ba yung Yan, yan. Siyempre. Thank you. Thank you. Welcome, madam. Akala ko pa mag-iipon pa ako. Sabi, iipon pa daw. Bahala na si Batman. Oh, mag-picture. Meron ang Tayo lahat pala. Ito. Excuse me. Do you want to take a picture, please? Thank you so much. Ako din. Surprise. May video. Sasali pa lang. Talaga, siguro ginawa pa yun nung isang buwan. Yan. Hindi, kaya ako na. Complete ako. Thank you. Mayroon na naman akong puti. Thank you, Beth. Sana ma...
po kami. So, yun po ang event namin for today, for Mother's Day. And bago po matapos itong vlog na ito, gusto ko pong batiin lahat ng mga nanay at lahat din po ng mga babae na nagsilbing nanay sa ibang mga bata at mga mahal nila sa buhay ng Happy Mother's Day po. Shoutout ko rin yung girlfriend ng kapatid ko, si Gwen, at saka yung kapatid ko naman na magiging mommy na rin na si Love. So Happy Mother's Day sa inyo, and hopefully nag-enjoy din kayo ngayong araw na ito. At pati na rin sa kapatid ko na si Camille at saka si Casey. I know na hindi pa kayo mga nanay, pero kayo yung nagsilbing second mom ng mga anak nila, at pati na rin sa anak ko nung nandyan pa ako sa Pinas. So, itong araw na ito po ay hindi lang para sa mga biological mothers natin, or yung mga talagang nagluwal sa atin dito sa mundo, at yung mga nagluwal sa inyo sa mundong ito, kundi para din po sa lahat ng kababaihan na mayroong puso ng isang ina at nag-aruga sa mga bata na kahit na hindi naman galing sa kanila, itinatrato nila na parang mga anak nila. So sa ating mga kapitbahay, ate, tita, lola, kung sino-sino pa na mga kababaihan natin po, ibinabahagi din po namin sa inyo itong araw na ito. Hindi po natin ipagkakait sa inyo, at magigreet din po ako sa inyo ng Happy Mother's Day. So that's all for today's video. Sana po nag-enjoy kayo sa vlog ko na ito. Please don't forget to like and subscribe to my channel, and please don't forget to hit that bell button para naman notified kayo sa mga bago kong vlogs na ina-upload. Again, this has been Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose, and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Happy Mother's Day! Bye!